narin ng nang uh, nagpakalat no dito sa sa 1,000 peso kada botante kinamin na rin nila na nagpakalat sila forming a task force to that effect no um kasi ano to chairman eh parang grand conspiracy na itong nangyari dito they formed a task force no walang uh, walang ordinance approved ordinance sinabi na ng COMELEC dito, walang exemption. It was admitted. Then and again, no? tapos may TRO, admitted na lahat. At ngayon, ito na lang ang ano namin. Yung validation nyo sa mga recipients, ilan ba ang ibabalidate nyo? Lahat ba yan? Yung 500,000? Kung 500,000 ba na tao, ibabalidate mo ba lahat? O Paano bang sistema nyo sa product? kasi baka mangyayari nito, abuti tayo 10 taon, hindi pa kayo tapos nito. Uh, only the sample size, sir. Mga Mas ilan? ilan uh, circular. Mga ilan? Ilan? Ilang ilan ang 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 itatanungan yung tao kung ilan sila nakapag-receive nito? Kasi kung kailangan yung kasamang mga tao, no, pwede ako sumama sa inyo, samahan ko kayo para lang makapagtanong kayo na maayos doon kasi yung iba diyan takot na rin no Pina, sa tagal na nito baka wala na kayo mapagtanungan ilang yun yung kinakabahan ako dito no ko at this point yun ang, ang gusto na lang namin malaman at this point. Saan na kayo sa fraud audit when it comes to validation ng mga recipients. Yun na lang ba ang kulang? Kasi sa dokumento, ulitin ko lang, nandyan na lahat ng dokumento unless sabihin mo sa amin dito, hindi nagsasubmit ang uh, ang provincial uh, employees, lalo ng department head. Kasi tandaan mo, on this hearing, nagtestify ang uh, ang uh, vice governor dito na uh, every now and then, nila yung mga dokumento no sa sa mga department head sinabi ayaw bigyan no ngayon tanong ko sa iyo nakuha na ba at this point considering na halos isang taon na tayo no mamigit na so nasaan ka na unahin natin muna sa punto ng uh, ng documentation nasaan na kayo na, na, ano na himayin na lang natin para at least chairman malaman natin ngayon kung gaano katagal pa No, kasi yung bombo, sabi mo napakabilis kasi bombo lang. Doon naman napapasalabat ako sa inyo kasi inabot pa kayo sa taon bago nyo ma maisumiti yung bombo eh, Simple lang yung bombo eh. May kontrata pa. Kung may kontrata si nung pumirma ng kontrata, sino nagbayad? Approve ba ng board ang kontrata nila? May budget ba yan na approved by the, the provincial board? Yun lang naman katanungan doon. Tama ba ako doon o di? Um, okay, sir. I, your honors, um, with respect to our audit procedures, uh, I will submit that the same will be um, uh, premature disclosures with our findings. If ever I will discuss it with uh, this committee. And another thing is as to the um, sampling that we are adopting with the population, it will be discussed in our fraud audit report uh, specifically. How many we contacted? Yes. Uh, Mr. Chair, yun lang ang sana maliwanag sa atin dito. Uh. Iyong submission ba ng dokumento, nasa inyo na ba lahat? Uh. Submitted documents? If I may, if I may, uh, Kasi uh, pwedeng tumulong sa inyo ang, ang committee, Mr. Chair, dito. Di ba? Ah? Pwede tayong humingi sa, ano, at this point. Para lang mapabilis yung, ano, nila. Kasi baka mamaya. <laughs> Hindi, sa ano, ah, uh, Chair, oo, yung mga disbursement na. Kasi tinatanong ko lang, hanggang kailan sila mag-submit? Considering na, eto na, season na naman, Um, October 1 is just around the corner, Odi. Oh, no, eh, baka mamaya sabihin nila, politika na ito, kaya i-stop na natin. So yun ang iniiwasan na ng committee Naaabot aabot doon. Siguro maliwanag sinabi ni Mr. Chair ni Chairman sa'yo, ma'am, na hanggat maari, apusin na natin ito para, kasi sa probinsya namin, everybody's uh, watching, of course, inaantay nila kung ano yung pangyayari dito. And of course, being the auditor or at the fraud audit na to, not, at kayo naman ang tagapagbantay uh, supposedly ng public fund, habang nagdi-delay po tayo dito, it may happen na mawawala po lahat ang mga itong kailangan natin napaka-importante. Yung mga recipient, yung mga papeles. Kaya ako ngayon tinatanong sa iyo, kung yung mga papeles at yung ibang mga testigo na dito, nasaan na banda na kayo sa ikot ninyo? Kasi validation, di ba? Tama po ba ako doon? Validation ang ginagawa nyo to validate etong mga ina-allege dito. At lalong-lalo na, kung may payment, merong receipt Unfortunately, yung mga nakakausap ko dun sa distrito namin at sa buong probinsya ng Cagayan, ano po, nakadista ang pangalan pero hindi nakatanggap. Yung iba naman nakatanggap pero ah, baka hindi nakalista ang pangalan. Kasi nga, sa PASAP ito eh, alam mo yung sa PASAP, Odi, napupunta sila doon, daladala -dala ang pera, kahit sino na bibigyan, uh, director, no? Lano na ganun ang ginawa nila kasi dito. No, kaya ako pinakita yung video sa inyo noon dito sa committee para malaman nyo kung gaano kamasib itong mga ginawa nila sa probinsya namin. And of course, ang iniiwasan namin dito na sinasabi nga ni na ina ayaw nang maduplicate itong mga ganitong ginawa ni Mr. Mamba sa probinsya ng Cagayan. Kasi kung gano, gagawin na naman ito, oh, kung walang mangyayari dito sa kasong ito, malamang sa hindi gagawin ulit ito at ang worst, kung gagawin ito sa ibang lugar. And, uh, uh with the indulgence of uh, Kong Jojo, no? Uh, ito po ma'am, no? Uh, question of, nandito naman kasi yung, ano nyo eh, yung some, if not all, no? yung sa audit team nyo during the mga previous hearings. Mali na naman to, for example, in violation of MC 97-002. ba? Diba? Mali na yun yung mga testimonies ng mga EOs, yung mga accountable officers na walang bank, accountable officers na pumunta, hindi pumunta sa banko, kumuha ng pera, binigyan ng cheque, di ba? Some Kung of those still, are just given 5 million baht, but they diba? withdraw more para than, may than 5 million. Yes, it's Di ba? that. Yes, of course. Mayroon. Alam nyo, Kowa, ako tapos na ako dyan. Sa totoo lang, mayroon, mayroon pa, tapos sir. na ako. Kaya lang, yung officially, kailangan namin yung niyo doon sa report nyo. Kasi doon pa lang sa si MC 97-002, wala pangin? na itong eh, wala pangin? na itong ka, Yung so kagayan. Di ba? Do you agree with me? Yung in violation with MC 97-002, di ba? 0002, diba? sa Diwalwal, Tama? Maham, doon senator, wala doon sa But of course, amin. we need the official findings. Naintindihan ko yun. Thank you, But of course, you, you should also understand yung exigency. No? At yeah, uh, you know, saka, yeah, again, uh, I will just like to, to, uh, to heads to, up ka sa lahat, hindi kayo off the hook. Even not. this can house should be allowed that I um, should yeah. leave the account. But yeah, can right. I read a simple message? Uh? Go ahead, go ahead. Continue. Unang una sir, nagpapasalamat po ako doon sa inyo at uh, dito sa ating committee and of course, doon sa tao natin nagpakita po. So will video. be terminated. Uh, may apat that will be a joint committee. Not more than maximum tolerance ang pinakita niyo Ay, uh, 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 po ng pulis sa pasahin ng mga ma'am. Uh, before I recognize mga Ako, na meron po kami during and, uh, our last uh, uh for Operations, consultation, na natin body camps if really you committed, in human supposedly rights, you committed, but but you committed August 16, now, yung para sa Bombo uh, sa mga police natin. And now, Bombo Radio na committed that within 10 days. And that's against yung Starting today, uh, because one you one have ng, uh, just 11, no? Testify si, uh, that today. Vice Chairman na. po today. Spoke, uh, regarding this. With regard po sa valid, sa uh, valid the the co sa so, COA sure analysis then, Bumbo will answer na, within 10 days. Now, with regards to the disbursements, to crash, ang commitment yung again po September uh, 15, tama? Uh, uh, Nung consultation uh, one, natin. 159 na and, eight eight and is and supposed to be released by